Diyan naman ang mainit na balita mula sa mundo ng politika. Sa isang nakakagulat na pangyayari, kinumpirma na ng Korte Suprema ang kanilang aksyon laban kay House Speaker Martin Tambalos Romualdez. Matapos ang sunod-sunod na alegasyon ng katiwalian at paggamit umano ng pondo ng bayan, inilabas ng kataas-taasang hukuman ang desisyon na nagsasaad ng agarang pagtanggal kay Romualdez sa kanyang posisyon bilang pinuno ng Kamara de Representantes. Ayon sa mga ulat, matagal nang hinihiling ng publiko ang masusing investigasyon at ngayon ay tuluyan ng kumikilos ang Korte Suprema. Ilang dokumento at ebidensyang iniharap laban kay Romualdez ang nagsilbing batayan ng desisyon. Dagdag pa rito, ilang mambabatas na dati kakampi niya ay unti-unti na rin kumakalas at lumalantad sa mga di umano'y anomalya. Samantala, nagdulot ng matinding pagkabigla ang balitang ito sa buong Kongreso. Maging ang mga kalyado ni Romualdez ay hindi nakapagsalita matapos i-anunsyo ang pagbakante ng pwesto ng Speaker. Ayon sa ilang kritiko, ito na raw ang simula ng mas malawakang paglilinis sa hanay ng mambabatas na sangkot sa katiwalian. Sa ngayon, naghihintay ang sambayan ng Pilipino kung sino ang uupo bilang bagong speaker ng Kamara. Ayon sa mga tagamasid sa politika, ang desisyong ito ng Korte Suprema ay posibleng magdulot ng malaking pagbabago sa kapangyarihan sa loob ng Kongreso at magbibigay daan sa mas malalim pang pagsisiyasat laban sa iba pang opisyal ng pamahalaan. At yan nga ang mabalitang ating pagkakatutukan, at kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kakalimutang mag-like, share and subscribe para updated ka sa mga bagong balita dito sa TATAK Pinas. Sa ating mga kaanak, tapos yung mga tax na ibinabayad natin dito sa gobyerno na to, dito ho na pupunta. Ayan ho mga kababayan. Ha? Meron hong mungkahi, yan ho, tingnan nyo naman, mukha pa lang sarap batukan. Hoy, magtrabaho ka, huwag kang tatamad-tamad, anak ng tokwa. Mahiya ka naman sa balat mo. Ha? Magtrabaho ka, magbanat ka ng buto. Naku, yan ang problema ho mga kababayan. Kung saan-saan ho pinagdadala ng administrasyon na to yung perang ibinabayad ng ating mga kababayan sa tax. Kasi ho, hintayin na lang ho natin si VP Sara. Kasi ho, kahit ano pa namang sabihin natin, kahit ano pa namang pagpapakita natin na yan, bulag, pipi, bingi itong administrasyon na to sa kanilang mga kapalpakan. Nandyan na ho ang mga ebidensya na yung programa na yan isang scam at walang mabuting na idudulot sa ating mga kababayan. Siisipin nyo itong mama na to. Tignan nyo naman yan. Tignan nyo ho. Yan ho ba ang mukha ng isang individual na kung saan talagang kailangan bigyan ng tulong? Pinagtatawanan lang ho niya yung tupad na yan. Sir, walang galang kasi kasalanan mo naman Yung mga kasama mo, focus na focus sa pagwawalis. Tsaka yung area na tinatrabaho nila, kahit dalawang tao, tapos ho yan Nakita nyo ho kung gaano karami. Hindi lang ho yan. Teka lang mga kababayan, marami pa ho ako ipapakita sa inyo. Ito mga kababayan. Ito, napupuno na ho talaga ako. Diyan sa buwisit na tupad na yan. Tama naman ho yung mga punto de vista nitong si Ma'am Sas Rugando Sasot dito. Ito ho ang sabi nitong si Ma'am Sas. Nakikita nyo naman ho yung area na linilinisan nitong beneficiaryo ng tupad na to. Kaya naniniwala ho tayo na napakalaking scam. Isa ho sa napakalaking scam. Yung buwisit na tupad na yan. Tupad is scam. Just look at this kind of work. That is at most a 2-person job. Totoo naman ho. Tingnan nyo naman, nagpupulong-pulong ho sila sa isang lugar para sa picture taking na mapakita na naglilinis at merong ginagawa yung mga beneficiaryo na tupad na yan. Tupad ay isang pagnanakaw na pinagpaguran ng mga totoong nagtatrabaho. Malaking insulto ito sa mga OFW na halos mategi na sa hirap sa trabaho, makapagpadala lang ng pera pangtupad ninyo. Di ho ba kayo nahihiya dyan? Para ho dun sa mga beneficiaryo, di ho ba kayo nahihiya? Para dito kay kuya. Kuya, hindi ho ba kayo nahihiya? Magbanat ho kayo ng buto. Kung ibigay ho yung mga pera na tanggap nyo na yan dun sa ating mga kababayang senior citizen, PWD, wala ho tayong reklamo. Sa totoo lang, kasi yun ho hindi na makapagtrabaho yun Kung bigyan niya ng gobyerno, okay lang, walang problema. Ibinigay yan para sa edukasyon, walang problema. Infrastruktura, walang problema. Ibinigay dun sa mga kababayan nating bedridden, yung 5,000 na yan, o pambili nyo ng gamot, pambili nyo ng kung ano man ang kailangan nyo sa sakit. Walang problema. Pero ikaw, Brad, malakas ka pa sa kalabaw. Di ka na nahiya. Ito ho siya, hindi ka na nahiya. Tignan mo sarili mo.
Nakatakip pa si Oga. Tignan nyo naman, sarap batukan. Di ka naiya sa sarili mo? Ha? Anak ng veteran garapata. Yan, tignan nyo naman. Yan. Well, meron. Iwinawas-iwas pa ho niya yung perang natanggap niya. Sikat ka ngayon, Brad. Siyempre, di ba? Sikat ka ngayon. Hindi naman siya pinapasikat kita. Mali naman kasi, Brad. Yung tupad na yan, talagang ito kanino ibigay yan. Nakita nyo, nakapula sila. Yung mga ate na mapupula ang labi, di ba, kinontent din ho natin yon. Yung mga ating kutis porcelana ang puputi. Tapos, meron silang hawak-hawak na walis. Nagwawalis-walis sila sa daan. Nung pagkatapos ho ng tupad, yung pagwawalis nila, naka-aura ho sila lahat. Yung tipong parang a-attend sila sa disco. Ganun ho tayo lokohin ng administrasyon na to. Minsan, sinasabi na lang ho natin sa sarili natin, wala ang magagawa natin, walang utak anong magagawa natin, hindi naman nila kayang mag-isip di ba? Yun na lang ho saya ni Kuya, yan winawas-iwas pa talaga, yan. Ilalagay ko to dito, Brad, para talagang mabisa yung mga ginagawa mong kabalbalan na yan. Enjoy mo yan. Nantokwa. Nasa social media yan. Huwag niyong i-upload kung ayaw niyong mag-viral. Ganun lang kasimple yan. Para sa mga iyakin dyan, pinalabas yung mukha ko, kinuha yung... Huwag niyong ilagay sa social media. Tayo kasi wala ko tayong social media. Sa totoo lang wala ko tayong personal na social media. Siguro sa mga susunod na araw, gagawa ko tayo ng sarili natin PH update. Kasi basta ayaw ko natin. Tapos. Ito yung pinaka-social media natin, PH update. Pero personal, wala ko tayo. Huwag nyo na ako hanapin, hindi nyo ako magiging... Wala ako personal na Wala ako sa FB, wala ako sa kahit anong social media platform. Hindi nyo ako makikita, mga kababayan. Kahit search nyo, PH update, wala ko kayo makikita. Merong mga nagkakatwa, merong mga nagpapanggap, pero hindi ho ako yan. Okay? Eto, dito na ho tayo sa mga magigiting natin mandirigma. Ilagay ko lang, teka lang slice ko lang yung pagmumukha nitong si Kuya Tigas Katawan. Tigas Katawan, kapal mukha. Ito, diyan ka lang, Brad, huwag kang aalis dyan. Ginusto mo yan Angas-angas mo pa. Ito, wala ko tayong maraming pag-uusapan dito. Dire-diretso tayo dito sa nag-interview nitong si Sir Tio Moreno at itong si Doc. Itong si Doc Richard Mata. Isa ho yan sa mga kinukonsidera nating pangpuno dun sa ating kulang-kulang senatorial line. Pag nagkataon gusto din ho kasi natin yung si Doc Richard Mata. Fine. Kasama po ako sa na-invite, but I said I got the email a day before the event. And then my lawyer said, mahirap yun, one day lang, then you'll appear. And questionable yung invitation kasi it's like you're an expert resource speaker. Parang we would like to hear from you. Pero bakit puro Duterte ang nakalagay doon? So, parang invitation, pero at the end, i-contempt ka. So, we need to seek help. So, we're not against them, but we just need to protect ourselves. Well, merong mga nagsabi na kaya daw kayo pinatawag, yung mga sinasabi mga pro-Duterte vloggers, is because para ma-cite daw ng contempt and then hindi makapag-post until mag-May elections. What are your comments on that? Well, maraming nagsasabi ng ganun, but of course, we cannot accuse them of that. Magiging fake news na naman kami, ito na naman yung sasabihin. But marami pong nagsasabi ng, kasi medyo vocal kami, and ngayon nagkaroon nga ng impeachment, it could be that reason. But we don't know, kasi hindi nga kami umattend. But we are willing to attend. Sana lang ilatag yung, I went to Senate time to time as an expert resource speaker on health. Ganun lang sana. Yung expert lang kami just to put our ideas. Wag yung pagdating doon, may mali ka na. Parang, we need to know ano yung mali. Then we could ask alin doon yung post na fake. We have to defend ourselves before sitting in there. And would you consider yourselves as really pro-Duterte supporters? That's what people are tagging me for. But I'm issue-based. What I've written on social media are more on discussions of the political landscape in the Philippines. So it's not really that I'm always promoting the Dutertes. It's not like that. But
ganito kasi yan, if they see you posting positive thing about the Duterte family or maybe the vice president, former president, automatically they will label you DDS. And if you see a writer or a blogger maybe posting about Leni Robredo, automatically that person would be tagged as kakamping. So yan yung nangyayari sa social media ngayon. So it's their judgment. Yeah. Okay, so for you, talagang issues-based lang. Yeah. Dr. Richard, based on our research, you are related to Bongo because yung kanyang mom ay pinsa ang buo First mo. cousin, yeah. Is that the reason why you're pro-Duterte or are you even pro-Duterte? Yeah, that's just a small issue on that. Even kahit hindi ko relative si Senator Bongo, I mean, I'm from Davao. I'm 53 years old. I mean, I saw how Davao changed. Yung kapitbahay namin, sinusunog ang bahay dahil arson. Maraming pinapatay before, basta hindi lang nag-agree. That's why they said na parang battleground on Davao City. Doon ako nakatira before. And then my cousin was raped and killed. Oh my goodness. Yeah. Oh. When I was in high school. So, that was a burden for the family. Takot kami sa Davao City. Kaya lang hindi kami makakalis dahil simpleng tao lang kami. And then Duterte came. The style of Duterte, with his voice alone, tinatakot niya ang mga kriminal. Ang kriminal kasi dapat takutin eh. Sabi ni Duterte, kung hindi ko sasabihin, papatayin ko kayo, hindi nila naintindihan na ididimanda ko kayo based on the revised penal code. Hindi naintindihan ng mga kriminal yon. Pero pag sinabi niya, pag hindi kayo umalis dito, papatayin kayo, it's just Intimidation. intimidate them. Kaya lang, talang nilabel tuloy siyang gano'n, but it worked. Nawala yung mga kriminal. And our kids, our mga bata, yung anak ko, mga babae, we're safer now. So that's So why that's the I'm reason solid. why you support Solid. for Duterte. And merong dalawang kongresista. Yun no, kasi pagka na-experience ho nila yung servisyo Duterte, kagaya sa atin, nakita ho natin kung paano nag-transform ang ating komunidad. Ha? Talagang nakita ho natin na yung mga durugista noon eh, naghuhugas ng plato, naglalaban na, ang mabait na nila. Pero ngayon, balik trip na naman ho itong mga non-trip na naman ang mga Na ganyan. naglabas ng kanilang views at nagpahiwatig noong weekend ng kanilang tunay na dahilan kung bakit sila pumirma sa impeachment complaint against Vice President Sara. Let's watch this clip. Hindi na ako magpapaka-ipokrito sa inyo. Ayan. Hindi na ako na kapag tayo ay hindi kasama sa majority, karamihan na nangyayari, karaniwan na nangyayari, nawawalan ng pondo. Tama po ba ko doon? Baka mamaya, pag bumoto ko ng impeachment, hindi na natin ito maituloy. Diba? Kasi yung pondo nilalaan dito, baka makuha na. So, ni-vote yes lang gyapon ta kay lisod man guni atong sitwasyon, Sir John, kay ako isip congressman sa District 1. Pangako din di panumpaan nga serbisyuhan ang katawhan sa District 1. Daw bi kung mo-vote no ko ato, mahimo na ko nag opposition, Sir John. Kung mahimo tag opposition kay balor ra ba taon say mahitabo ana. Kaning mga tao Itong mga taong nasa 100 kada araw. nga kapin gatos kada adlaw mo bisita sa akong opisina kay nga tabang unsa na lay akong ikatubang sa ilaha, Sir John, nga mahubasan naman na di naman ko makapangayo og additional Yun, ang nasa utak lang ho nila, budget. No. Ano nga naman siya magbibigay? Kailangan namang ilabas niya galing sa sarili niyang bulsa. Dapat ho yung mga ipamimigay nila, galing din kay Tambaluslos. Galing naman ho yun doon sa mga tax ng ating mga kababayan na pinamimigay nila ng ganun-ganun na lamang. Naging ayuda ho kasi tayo eh, naging ayuda nation. O, no, pagka, ano, puta ay, ayuda nga budget pangtabang sa ila. Sabi ako, nangatubang diya sa mga tao. Maglisod ko ana, Sir John, wala ko ikahatag sa ila kung mo-vote no ko. So mga nakita natin sa clips, sa sources nyo ba may katotohanan na may mga pondong nababawasan or tinatanggal pagka hindi ka sumang-ayon dun sa, in this case, sa impeachment? Yes, go ahead, Dr. Yeah. Richard. Well, yun po ang naririnig natin, but of course we cannot directly accuse, but yun yung parang feels ng majority. And for us, for me, it's wrong kasi parang ang doktor, kunyari ako, hindi ko, yung tulong ko,
kahit sino ka, patas yun. Ngayon, ang tulong ng gobyerno, ang naririnig natin, yung pondo doon lang sa nagbo-vote na pabor sa kanila. So, wag sanang gamitin parang weapon yung pondo kasi para sa tao yun eh. So, for me, it's unfair if it's that really true. Yeah, my take on that, Attorney Karen, is the impeachment itself is constitutionally infirm, and at the same time, it's violative to a legitimate democratic process. Because the congressmen, their role when it comes to impeachment, there is only one, and that is to determine whether or not the impeachment rap is sufficient in form and substance. Now, if the main reason as to why they voted yes or they signed the impeachment rap against VP Sara is all about the budget, then that is not aligned with the Constitution. So I would say the impeachment itself is really a constitutionally infirm. And sa mga naririnig nyo, nung sinabi nyo meron kapalit yung pag-vote to impeach, magkano yung inaalok? Magkano ba yung pinag-uusapan natin dito? Based on what we've heard, I'd like to make a disclaimer. This is only allegedly. Yes, and I know you keep saying, I don't report news. This is commentary. So we're also curious. I don't wanna have it used against the program or us, Yes, the two of I us agree. here. But yeah, based on what we've heard, 150 million per 150 million. signature of the congressman. And Ang ganda ho ng pagkalatag ng nila, ng kwentuhan nila. Kinalabas muna yung mga congressman na nagsasalita na pagka hindi ka may pumirma dyan sa impeachment na yan, naku, wala, o yan tayo dyan. Wala na tayong ayuda, yung mga programa may titigil yan. Yun na yun ho talaga ang mangyayari. Kaya yan si Congressman Pulong, ano ho siya, sinasabi niya, opisina ko, walang pera to. Wala akong ayuda may pamibigay sa inyo. No, walang programa ang unang distrito ng Davao kasi tinanggal ho kasi hindi ho siya kaisa sa mga kabalbalan ni Tamba. ano tong, would you know the composition of this 150 million? Is this cash or in programa ba to? Ano tong 150 million? Actually, it's AKAP and AX, and more. The other chunk of that Ayuda. is for the infrastructure development of the district. So, naka-divide yan lahat, tatlo. And yeah, one Do you of, know yung pagka-divide? How much? I'm not sure with the figure now, but I've written about it. I just can't recall the exact number, Attorney Karen. I'll provide it to you later. Dr. Richard, do you have any idea? Because based on some of the sources, they say it's 25 million in AKAP, so yung ayuda that you can give, and then 25 million in AX, and 100 million hard projects I of read their that. choice. I read that as well. So, ako po ay nababasa ko lang din. So, I don't have, a hard copy or direct information, pero it's all over the web. Okay. And meron ding usap-usapan na mapapalitan naman ang leadership in the House. Narinig nyo rin ba ito? Yes po. So bakit naman papalitan si House Speaker Martin Romualdez? I think that's already part of the political strategy because right now, if we will analyze the current political landscape, we see that there is a union of Martin Romualdez, Lisa Marcos Araneta, and Bongbong Marcos with the Yellows or the Liberal Party. So they are doing the add and subtract strategy, and the other political group is doing the alliance thing. So maybe there's a bigger plan on that aspect. That's why they want to remove, not technically remove or replace Romualdez, because maybe they are so sure now that VP Sara gets impeached. So yan ang analysis mo. Yeah, that's my own analysis. And Dr. Richard, what's your take on that? Sino kaya yung mga maaring pumalit kay Speaker Martin kung totoo nga na mapapalitan siya? Well, in my opinion, kung papalitan siya because siguro siya ang naging vice president. If Sara will be impeached. Not necessarily to take him down, but to have him higher. Because that's what I can foresee, that siya talaga ang standard bearer for 2028.
kabistuhan na, kumbaga, yung larawan talagang lumilinaw na dito sa pagkakataon na to. Aalis si Tamba para tsaka na rin, iwas init sa social media, di ba? Kung sino man kasi yung magiging speaker dyan, yun ang pagtutuunan natin ng pansin. Kumbaga, pero behind the scene, ang nagtatrabaho lahat itong si Tambaluslos. Nasabi lang na ikaw yung, kumbaga, puppet speaker niya kung tawagin mo. Pero ang tumitimod talaga, ito pa rin si Martin Tambaluslos. Tapos, syempre, hindi na siya masyado nakikita-kita. Pero siya pa rin naggumagawa ng mga kabalbalan dyan sa House of Representatives. Mga lang mo natin mga kababayan. Pero ibang usapan yun pagka ang inilagay dyan sa natural na lang. Wala naman nung hindi naman nung ipapalit ka Tambaluslos yung mga kaalyado ni Bino Sara. No? Baka biglang i-recall niya ang impeachment. Possible ho kaya yung 28th Congress kansilahin o bawiin. Na-send na sa na yun, sa Senado na yun. Kumbaga tingnan na lang ho natin. Isa kanila naman yung prosecution team yung mga prosecutor sa kanila ang papalit itong si Madam Gloria. Naku, may kalalagyan itong mga itong impeachment na pagka si Madam Gloria naging kapalit nito si Hamba. And just my opinion na mababat lang talaga siya sa ratings. So, possibly, kaya kailangan ma-impeach si Sara at malagyan ng cannot run for office anymore. Then, so the problem there is, mahina pa rin siya Parang if I could suggest them, they need a more popular candidate for 2028 and just do away with all this political stuff na kailangan pang i-impeach si VP Sara. Do you think it's backfiring na may impeachment pa? Yeah, it's hindi maganda sa tenga ng 32 million people because we voted the Vice President as a reserve President. And God forbids may mangyari sa President natin, sino yung uupo doon na taong hindi namin binoto? That's unfair. So kaya nasasaktan ang mga tao. Dahil binoto ng tao yan, huwag niyong galawin yan. What about you, Tio? Oh yeah, so as mentioned earlier, I said that it's more on like the political strategy because if it happens that VP Sara gets impeached, based on the Constitution, the President has the power to nominate someone and the Congress would convene for that person to be the next Vice President. So I think Martin Romualdez has the number now in the Congress. We see it based on the signatures of the impeachment rap. So that's only my analysis. And sino naiisip nyo or naririnig ninyo na maaring pumalit? We've been hearing some names as to potentially become speaker. I hope this will not be taken against me, but I heard the name of Toby. Toby Tiangco? Tiangco, yeah. So, yeah, that's what I heard. I don't know anything about it now. Kayo, Dr. Richard, may narinig ba kayo? Wala What naman about former President GMA? Did you hear her as a potential speaker? Okay, and sa tingin niyo po ba nahati sa ngayon yung allegiance ng military and PNP dahil dito sa mga nangyayari with the impeachment of Vice President Sara? Well, based on the mga retired generals in PMA, meron po silang press con noong December at naglabas po sila ng mga saloobin. So I do believe medyo hati, no? So and that's what they have to think about and respect dahil mahal po tayo din ng mga sundalo. And hindi po bulag sila, no? Lalo na kung talagang prove itong ginagamit ang mga pondo para lang mapilit ang mga congressman bumoto. And I do believe for the soldiers that's an offense. Dapat i-prove nila na talagang kusang pumirma, walang benefits involved. Then I do believe that would be through impeachment process. Pero kung merong ibibigay, hindi valid yun. Nagulat pa ba kayo kung nung narinig ninyo itong chismis na merong kapalit na bayad yung para pumirma doon sa impeachment? Because if we remember the impeachment of Chief Justice Corona, Yeah. later after the conclusion of the trial wherein he was convicted during the impeachment trial, I think it was a year after where we had some senators giving a privileged speech saying that they were paid
in order to vote to convict. So nagulat pa ba kayo na merong palitan ng pera dito? Personally, ako hindi na. As an ordinary citizen who have read the first two impeachment raps against VP Sara, naintindihan ko na these are all baseless allegations, accusations, not even proven yet. But then they made it as the basis for the impeachment. So I think, sabi ko, if our congressmen would really do their job and look at or determine whether it's sufficient in form and substance, sabi ko, basically, hindi madidismiss automatically ang impeachment. But then, it happened now. There are 215 plus 25, right? So yeah, hindi ako nagulat. Okay, and do you think or may naririnig ba kayo na magkakaroon ng special session ang Senate in order to conduct the impeachment trial, considering they've already adjourned? So far, based on the news, parang hindi paraw nila kayang gawin yon. And I think they would stick to the plan na June pa rin ang pag-resume nila. Sa akin naman, Attorney Karen, is it depends on the results of the midterm elections, because if we have Duterte allies, PDP, right? So if by chance most of them would win, I don't think that they would act upon it, right? So yeah, it depends on the results of the election. And right now, with the current composition of Senate, do you think that they have the numbers in Senate to impeach? And again, analysis. Kasi lahat naman ito parang kanina pa tayo. We're giving that disclaimer. Yes. This is your own analysis, right, okay. as vloggers. Yeah. I actually have written about it na. The way I see it, Attorney Karen, is this. There are many re-electionists in the Senate now. We only have two allies so far, vocal allies, like we have Senator Bongo and Senator Bato de la Rosa. What about Robin Padilla? He's not a re-electionist. I'm talking about the re-electionist. Okay. So these two would focus more on their campaign, of course. We have other people who are not re-electionists. We have, Robin Padilla. And I'm also eyeing for the mentor of VP Sara, Lauren Who is that? Legarda. Okay. Also, Amy Marcos is already vocal about her support that she would block the impeachment. So we already have 5 by numbers. And if I'm not mistaken, we only need 8 for 8 senators to rule against the impeachment for the impeachment, what do you call that? The Articles of impeachment articles of would be impeachment. I think it's 8 dismissed. or 9, yeah. Yeah, and so for the articles of impeachment to be dismissed, disregarded, we just need that. So I think we have the number in the current structure of the Senate You have the numbers to stop the impeachment. to stop the impeachment. And if yeah. there were if this happened, the trial happened after the elections, do you think that they would have the numbers to impeach Doc Richard? Yep. Well,